Magandang araw po sa lahat ng senior citizen, maging sa mga ESS at GSIS pensioners. Ating talakayin sa video ito ang naging panayam kay NCSC Chairperson Attorney Franklin Quijano ukol sa kanilang mga paghahanda ngayong 2023 para sa mga senior citizen at ilang pagbabago na dapat malaman ng ating mga lolo at lola. Kaya naman siguraduhin tapusin ang video na ito. Pero bago yun ay huwag nyo kalimutan yung subscribe ang aming YouTube channel at i-hit na rin ang notification bell para sa aming mga latest upload. Pasado na sa ikalawang pagbasa sa House of Representatives Attorney ang pagbaba sa retirement age ng mga empleyado ng pamahalaan, government employees. Mula 60 years old, gagawin ng 56 years old. O ano pong reaksyon ng NCSC dito? Well, I just hope, Sir Aljo, na itong pagpababa ng retirement can also mean na may opportunity pa na makapagtrabaho ang isang senior citizen na 56 years old. Kung patuusan natin ang pansin itong pagtatrabaho, ang 56 years old ay pwede pang makapagtrabaho, and you will find out that some of our generals who have retired been given more responsibilities with other corporations and even government dahil kayang-kaya pa nila. And so we are also hoping that Congress will take a look at multiple employment. Nang sa ganoon magkaroon ng opportunity ang ating mga kasamahang senior citizen na makapagtrabaho uli. And in fact, in some jurisdictions, some other countries, nakakapag-retire even 3 times ang isang empleyado dahil may multiple retirement. So I think that should be a welcome development, except that kailangan mag-calculate yung mga companies, sa Sir Aljo, in the sense that kailangang pag-aralan yung kontribusyon sa SSS, GSIS, etc. So I think that is a possibility, but we will have to consult our businessmen and our government as a whole as well. Ano pa ang mga nakalatag na programa ngayong taon para po sa ating mga nakatatanda? Well, right now, we are busy trying to populate our regulars na we are creating our regional offices na, Sir Aljo. Although limited in number, ang binigay ng DBM ay 8 regional offices lamang. And the fact is there are 17 administrative regions. Kailangan lang talaga mag-umpisa na. So this is one thing that we would like our senior citizens to know, na sana matulungan kami through the connections para magkaroon ng regional employees at mabigyan pansin pa lalo ang ating senior citizens. Of course, the ideal, Sir Aljo, is really sana may empleyado ng senior citizen ang mga munisipyo at lungsod. Kaya naman sa balitang ito, ano po ang reaksyon ng mga senior citizen? I-comment nyo lang po sa ating comment section. So ilang po muna para sa video na ito. Maraming salamat po.